everyone! Welcome back to our channel. So, ayan, for today's mukbang. So, ayan, nag-iiba-iba yung lighting. Wait lang, ayusin ko lang yan. For today's mukbang, guys, merienda mukbang yung ano naman natin ngayon, yung mukbang ko. So, alam ko meron na akong mukbang na ganito sa channel ko, breaded pork at saka pansit gisado or Canton Guisado. Tapos, meron ako ditong Biko, ayan, kalamay. Siyempre sa merienda, hindi mawawala yan, kalamay. And meron akong rice. Ano yung rice is life first. So, meron akong rice, baka kasi mamaya dito sa breaded pork, maisipan kong mag-rice. So, magra-rice tayo. Meron tayong rice dyan. So, let's eat. Pasensya na kayo ha. Yan yung lighting. Alam niyo naman yung ano natin ngayon or yung sa ngayon, bintana muna yung ating background. So, nag-iiba. Pasensya na talaga. So, yan. Kain na tayo, guys. Ayan. Lalapit ko sa inyo. Tapos, meron pala akong sausawan dito. Ayan. Meron akong sausawan. So, let's eat. Dito na talaga ako kakain. Wala naman ang kakain sa tira ko. Let's eat. Pansit. Ang sarap ng pansit. Bread pork. Hot. Nanghugas naman na ako ng kamay, kaya kahit kamin ko yung rice. Mas komportable kasi talaga ako sa pagkakamay. Hot. Sarap magluto ng pansit ng ganito. Ang sarap ng rice. Sarap. Ang sarap ng pansit kapag kompleto yung sahog. Ang dami niya rin gulay, oh. Pansit with rice. Parang mabigat sa chan ko, guys. Pa.
Sarap. Ang lalaki ng breaded chicken guys. So, ayun. Ang lalaki talaga. Hmm. Kailangan tubig. Try nyo itong breaded pork. Ang sarap niya talaga. Tapos super lambot. Crispy siya sa labas, pero super lambot niya sa loob. As in, promise. Ang galing magtutunog yun ko. Super crunchy. Sa labas. Pero yung sa loob niya, super lambot. Sarap. Parang gusto kain ko kasi grabe yung bigat nitong pansit. Canton Guisado pala. Ayun siya, malalaki yung nahiblan niya guys. Ayan. So, diba mas mabigat ko sa tiyan. Favorite ko yung atay ng manok. Ang sarap. Kasi hindi siya kumakain ng atay ng manok. Ubus ko na yung pansit ko. Gulay na lang to halos. Ayan, gulay na lang siya. Biko. Try naman natin tong Biko. Binili ko ng bilan ko kanina. Harap. Sakto lang to. Yung niya, yung pagkamalagkit niya. At saka, sakto lang yung niya, yung lambot niya. Ayaw kasi sabi ko yung masyadong malambot na malambot. Ito sakto lang. Sarap. As meron pa siyang lagkit sa loob. Ayan. Ang pangit pa ngayon ng pang film ko guys kasi phone lang yung gamit ko pero di bale malapit nang mag-upgrade tayo so titingin kami ng magandang pang film na camera so ayan abangan nyo yan and marami kayong aabangan talaga sa channel namin katulad na lagi sinasabi ko family vlog, cooking show pag hindi namin gusto ko ayusin din namin at least kahit alam mo yun yung intro ayusin din namin yung sarili namin intro, yung customized talaga sa amin. So yun, ano pa ba? Siyempre, since monetize na yung channel natin, gusto naman natin na mag-upgrade na. So, malapit na. Marami kayong aabangan sa channel namin. Ayan. Sobrang gusto ko kasi yung dessert ko, rice din to, rice cake. Grabe. I'm so full. Huwag pala kayo mag-alala kasi mamaya uulamin ito mamayang gabi.
yung breaded chicken kami, or breaded pork kami dalawa ni. So, yan lang guys. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat. And please, mag-request po kayo ng mga gusto niyo pong makita sa channel namin, or sa channel, sa channel namin, ng mga mukbang videos. Kasi nauubusan din ako ng idea, nauubusan din kami ng idea. So, ayan, feel free to comment po kung ano yung gusto niyo pong makita sa channel namin. So, ayan, maraming salamat po sa panonood. And please, like po itong video kung nagustuhan nyo. And, of course, don't forget to subscribe to my channel. See you in my next video. Bye-bye!